Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kamakailan po, Idol, ay may mga petition po, may pending na petition actually yung mga driver at mga operators sa hiling po nila sa LTFRB na dagdag pasahe po na 15 pesos. Ito po ngayon yung didinggin po or didinggin ng LTFRB yung pagtataas po ng pasahe, pero sinigurado po ng LTFRB na titimbangin po nila dito yung pong karapatan hinihiling po ng mga driver at operators at syempre yung pong mga mananakay. Ngayong umaga po makakausap po natin po sa linya ng telepono live ang isa rin po syempre na maaga din na nagigising din po na kasamaan din po natin ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation, si Sir Bernard Tuliao. Pabati mo na po natin, Sir Bernard. Magandang umaga po. Yes, magandang umaga po, Idol Mark at sa lahat ng listeners. Opo. Yeah, sa listeners ng IFM Dagupan. Maraming salamat po. Good morning. Good morning, sir. Sir, kamusta po ang inyo pong hanay? Ano po ang sentimiento ng mga driver operators po natin sa lalawigan ng Pangasinan, lalo na ng miyembro po ng One Pangasinan Transport Federation dito po sa patuloy na pagtaas po ng mga presyo po ng gasolina? Yes, tama-tama po. Actually, nababahala yung mga grupo natin dito sa Pangasinan kasi sunod-sunod na yung pagtaas ng presyo ng diesel. So, mayroon tayong dating petition na 15 pesos. So, ito pinag-uusapan ngayon ng mga grupo namin sa Metro Manila kasi nasa po kami. So, dito naman sa atin sa Pangasinan, sabi namin na hintayin natin muna yung final decision ng ating grupo. At of course, handa naman kami humarap sa LTFRB dahil alam din nila yun. So ang kinakabahan natin, baka next week tataas na naman. So talagang tuloy-tuloy na itong petition natin for fair increase. Itong 15 pesos po ba, Sir Bernard, sa palagay niyo po ito kung sakaling, hindi naman natin hinihiling, pero meron nga po kayong anticipation kung sakaling tataas na naman next week, sapat po ba itong 15 pesos na hinihiling po ng transport sector? So far, sa ngayon, okay pa naman yan kasi binabalanse din natin kung susubra natin doon sa 15 pesos. Kasi itong 15 is first 4 kilometers. Kaya kung more than 4 kilometers ka, tataas pa yan. So, kawawa rin yung ating mga mananakay. So, kailangan balansin muna natin, pag-aralan maigi. So, yun po. Opo. Pero ito pong petition po na ito ay, ito pa po yung petition nyo po noon po ng mga naunang pagtaas po ng petroleum products po natin. Tama po kayo. Ito na yung mga previous petition natin. Subalit na binbin po yan sa kadahilanan na sumabay yung fuel subsidy at service contracting. So, as of now, ang status naman natin, by early February siguro, may parating na fuel subsidy cards at isasabay uli yung service contracting. So, nakipag-dialogue kami the other day sa bagong director ng LTFRB sa Region 1. So, hinintay din natin yan kung ano yung magiging update doon sa fuel subsidy at service contracting by this early February. Apo, dito po sa subsidy po na ito, kamustahin po namin Sir Bernard, nabigay po ba na lahat ng mga naunang subsidiya o meron pa pong hindi na ibibigay na pinangako noon? Actually, kukunti yung dumating. Kukunti. Wala man lang sa 50%. Sabihin natin mga 30%. Subalit base sa information na nakuha natin sa LTFRB, may parating daw na cards na 3,000 plus dito sa Pangasinan. So, baka sakaling mabigyan lahat na ng mga cards itong mga kasama natin, mga drivers natin at operators. Okay. Pero kung sakali po, Sir Bernard, na medyo maging bingi na naman po dito ang gobyerno, may napipinto po ba, na pag-uusapan po ba sa grupo ninyo na pwede kayong magkasa ng ano po dito, rally or pwedeng sabihin natin transport strike? May mga ganyan po bang usapin po na option? So far sa ngayon, wala pa naman. Subalit titignan natin itong mga susunod na linggo
Kung sakasakaling tumaas na naman ng diesel at hindi tayo mapagbigyan dun sa hiniling natin, baka siguro i-consider natin yan. So, ayan ang tinitignan nating anggulo sa ngayon. Okay. Pero dito, Sir Bernard, sa inyong mga pakikipag-usap po sa LTFRB, ilan po mga kasamahan po ninyo, meron po bang na pag-uusapan na parang sinasuggest na konkreto na klase po ng solusyon dito po sa sunod-sunod na taas sa ano po nito? Kasi band-aid solution lang po itong mga subsidy eh. Tama po kayo. Matagal nating sinabi yan, concern natin yung oil deregulation law. Kaya kung hindi nila maamindahan yan, tuloy-tuloy, kontrolado pa rin tayo ng mga malalaking kumpanya. Kung mariregulate ito, kontrolado ng gobyerno natin, baka hindi naman pwede sigurong ganun-ganun na ng pagtaas nila. So maghintay-hintay lang tayo ng mga update. So patuloy kami nakipag-ugnayan sa mga kasama natin sa Metro Manila ng mga transport sector. Apo, lastly na lang po, Sir Bernard, may mga bago po bang ruta na inaprobahan po ang LTFRB sa inyo pong mga hanay, Sir? Ganito yan kasi last Tuesday, yun ang isang napag-meetingan natin, yung proposed 2025 route plan ng Pangasinan. So may mga natanggal na rota at may mga idadagdag. So, yun po ay proposed pa lang, subalit magkakaroon kami ng public consultation itong February. So, as early as now, pinesent na yung proposed para makapag-prepare yung mga ibang tatamaan na rota pagdating ng public consultation para hindi na masyadong haba yung usapan namin kung sakaling na-schedule na yung public consultation namin. Apo, sa bilang po ng mga matatanggal po na ruta na luma at saka yung bago po, mga ilan po itong estimate niyo sa luma na matatanggal po sakali, sa propose po? Marami po. Kasi yung dating datos namin na hawak, almost 60% na traditional na matatanggal. Isang example na lang dito sa Kalasyaw, Dagupan. Ang Kalasyaw sa ngayon, mayroon kaming more or less mga 450 na traditional jeepney. Subalit itong proposed route plan na magsishift kami into modernized, nasa 200 na lang na jeep ang may iwan. So, ibiro mo, more than 50% yung tatamaan. In the same manner, sa mga ibang rota, ganun din. More than half ang matatamaan dito sa mga lumang jeepney natin. Opo, ano po ang pinakadahilan po dito sa ano po na ito, pagtanggal po ng mga ruta po na ito, Sir Bernard? Sa modernization pa rin po ba ito? Ito yung doon sa mga rota na kasi may mga iba-ibang prangkisa na isa ang daanan. So ito po ay pinag-aralan ng provincial government. So parang halimbawa, yung galing ka ng Western Pangasinan, so dadaan sila ng maraming rota dyan. May manggagaling ng Zambales, may manggagaling ng Alaminos, may manggagaling ng Bulinaw, may manggagaling ng Camil, dadaan yan sa Lingayen. So yun ang consider nila. Kaya siguro na magbabawas. Opo. Okay. Pero dito po sa mga usapin po ng modernized jeepney naman natin, Sir Bernard, kamusta na po ito? Mukhang wala na tayong naririnig. Nahimik siya kasi yun nga, ang naging dahilan yan, sa datos ng Land Bank at ng DBP, maraming hindi nakakabayad. Umabot na ng bilyon. Kaya ang nangyari, na-hold na yun itong pag-loan ng mga ibang cooperatives at korporasyon sa Land Bank at DBP. Kaya medyo kuminto ngayon yung pag-modernize. Ayun. Okay, sige po. Ang inyo na lamang pong pakiusap, panawagan, siyempre, una-una, mensahe nyo po sa inyo pong grupo, mga kapwa ninyo tsuper, sa mga mananakay natin at siyempre sa gobyerno. Sir Bernard. Maraming salamat, Idol Mark. Nagpapasalamat ako sa mga kasama ko sa transport sector dahil kahit papano, nag-usap-usap kami, lalo itong pagtaas ng minimum fare natin. Kaya hintay-hintay lang muna. So, binabalansin natin lahat itong mga nangyayari sa transport sector. Kawawa din kasi ang ating mga mananakay. So, yun lang po yung panawagan ko at maraming salamat. Good morning and God bless po. Maraming salamat po, Sir Bernard Tulyao, ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye.